Par filter sa mga gripo nyo. Pagdili tagal ating tagal. Ayaw ko kumakain. Kain ako. Binabargain, no? Oh, hindi nga. Oh, pwede lang ha. Uy, binabargain. Bargain lang po. Ayan po, sa kanila. At ito yung video, ito yung... Budot. Dyan.
Uy, 120 lang sa inyo. Uy, t-shirt. Hindi pa yari na ako. Matas yan eh. Magsipag yan kayo dyan. Magsipag yan ka ako eh. 50 lang yan ha, 50! Ito lang, sige. Pili! Sige, sino lang? Bayaran ko na si Kiyang Mami. Yan po. Yan ba? Dapat po, madam. Cheese, bigay ng cheese. Diba yung bigay natin? Isa ba yan? Wow! Dalawa 100 na kopya! Salut! Salut!
Precious. Ano si Papa nyo? Alas 7 na. Binili natin this one. 25. Yung gampo. Yung simbal. Oh, yan ha. Yan. Hindi, babalik ko pa yung pera mo. Ano?